What's up mga kalakad? Welcome back to my YouTube channel. I'm Ardel. Welcome to CTTO Lubas. Samahan niyo ako guys sa aking vlog, sa aking video. Kasama ko ang aking family. Family that walks together, stays forever. Drive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsiswimming doon sa beach. Isasama ko ang boyfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang Malay ni Kabangis Studio. burger, fries, tapsilog at siomai. Magdadrive ako hanggang sa Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang magdadrive ako hanggang Daming nagbabike mga kalakad. Please, please lang turuan nyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. Welcome back guys. Magti-trail tayo together with my family. Dito tayo sa Sitio Lubas, sa Santa Catalina guys. Mga kalakad. Let's go! Let's go! Yan guys, may eggplant tayo dito. Oh, di ba? Eggplant. It's been a while mga kalakad. Dami natin pinagdaanan na pagsubok ngayong taon na to. Especially itong bagyo. Simula nung Quinta, tapos Rolly, tapos yung S, Tonyo, Shoni, Tonyo, tapos ito, si Ulysses, ang grabe. So, tayong mga Pilipino, sanay naman tayo sa mga sa mga pagsubok. Pilipino pa kaya? Pinoy kami, bagyo ka lang. Yan. Yan si Bunso. Hi Bunso. Hi. Yan sila, pakyat na sila mga kalakad. Let's go. Let's go. Dami nating pinagdadaanan ngayon. Daming unos. So, ang tanging may tutulong lang natin ngayon sa mga nasalanta ng bagyo is to pray sincere. Kaya yan. Laban lang mga kapatid. Laban lang mga kalakad. Ganyan talaga. Bibigyan at bibigyan tayo ng mga pagsubok ni Lord. Pero kaya-kaya natin yan. Basta hawak lang kay Panginoon. Guys, kaya natin yan. Laban lang.
enjoy lang natin. Habang kaya pa natin. Let's enjoy! Advice ko lang mga kalakad, pag nagte-trek tayo, kailangan may mahawakan tayong kahoy or something para may pagtukudan tayo. Tulad ko, may permanent na akong tungkod, kaya safe ako. So, let's go! Pagod ka na? Di pa tayo nakakalayo. Oh, very stiff. Dito kayo dumalo. Sige, sige yung gawin eh. Sige, careful. Oo. Start pa lang. Enjoy na. Yeah. Oh, follow me, baby. Yeah. May hirap, may ginhawa. Wow! Careful! Dito rin pala matatagpuan yung Station of the Cross. So, dito tayo pinadaan ni ate. So, ito yung first cross. Yan. Yan po yung first cross. So, marami pa yan. Maganda yan trek, guys. Yan kasi. Kaya? Kaya, baby? Kaya yan. Second cross na tayo, mga kalakad. Dito pa lang may magandang tanawin na. What more kaya sa taas? What more kaya sa tuktok?
mas matarik pa dito. Woo! Lalaki yung sandals ko ta. Nadudulas ako. Parang nag-rubber shoes ako. Let's go! Na lang guys, tuyo na yung daanan. Maganda yung timing natin. Yan guys yung view. Wow. Ganda. And the family that walks together stays together. What's up mga kalakad? Sa kabila. What's up baby boy? Enjoy ka? Talaga? Mag-enjoy ako doon. Enjoying. Enjoy walking. Hello, be. Liligo na ako sa pawis. Ganda ng trail. Come on, let's go. Kaya ko to pa. Kaya mo yan. Laki-laki ng puno-puno. Oo nga. Pag nature lover ka, ito yung mga hinahanap natin. Very peaceful. Tahimik. Wala ka lang maririnig dito kundi yung mga Kaya nagkalakas sa huli ng mga insekto. Walking with benefits. Ganda, hirap tayo sa uphill kanina. Ngayon, downhill naman. What's up, boy? tatapin ko na to. Dito. Ay, no, baby. Wag. Dagger. Doon. Sa... I-give mo kay daddy. Tayo lalagay ko sa bag. Piece of advice mga kalakad. Pag may mga munting basura tayo at may bag din lamang tayo, bulsa na natin yung mga basura. Huwag na natin hayaang magkalat pa sa mga Huwag na lang natin hayaang magkalat dito sa kapaligiran. Kasi preserve ito eh. So kung may mga basura tayo, itago na lang natin. Huwag nating hayaang magkalat sa kung saan saan. Matuto tayo. Kasi ang kinalat mong basura, babalik din sa'yo. Sige ka. Ayan. Puno ng bagsakan. Pugod! Pugod! Ang di ba? Ay, nak. Oh, makapatay mo. Ayun na.
place where you and I were supposed to meet. City arms, they echo Yung all facing ko the mabagal. thoughts So, of spinning on my pag sasabayan niyo ako sa paglalakad, mas mauna kayong mapapagod kasi sa akin. I keep coming back to Hindi na. took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Rest area. Fade Pasok ka na. down, lose control. In Sinira ng hangin. circles around we go. Lakas ng hangin. Sinira ng Ulises. We ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. All I need, the very air I breathe through. Took the morning ride, got it's all behind. But with you is where I want to be. Maybe it's fate that we can control. Go round and round Lord. and all that we seem to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. You're all I need, the very air I breathe. You are. So many questions I've thrown to the skies, and all of the answers are found in your eyes. When I'm with you, home is never too far, and my weary heart has come to rest in yours. I found a way home. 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 Conquer din natin ng Sitio Lubas. Sa Catalina. I found a way home. I found a way Tiso. home. I found a way home. So I'm coming home. Lucky to Penny. Dito kayo. Lahat. the very Kasi lang natin. breathe. Coming home to you. You're all I need, the very air I breathe. You are. Downhill tayo, downhill. Steve.
Very stiff guys. See you later. Sa trekking guys, expect the unexpected, lalo na yung dadaanan natin. So magugulat ka na lang, rocky, slippery. Kaya pag nagte-trek tayo, kailangan meron tayo laging stick para may pantukod, lalo na pag downhill. Ito medyo diretso ng pababa ito, so malapit na tayo sa finish line. The beauty of nature. May nananghalian na dito. Lumabas kami po. Sige po. Dandan lang po. Yan, naglalunch na sila. Ginutom ako bigla. Lumabas kami manang. Sasalo-salo sila sa papag. O, di ba saya? So we're almost here. Dito tayo sa finish line. Yes. Finish line na to? Oh. Wala, hindi ko nabilang. Ilang cross po? 14 crosses. Woo. Heto, yung panganay ko, si Pat saka si Luis. Ayan. Mga inspirasyon ko sa buhay. Andun yung dalawa, si Bunso at saka si Mami. Yan, nag-enjoy ako. Nag-enjoy kami pala. Nag-enjoy kami. Woo! Welcome back. Mga kalakad. Ayan, ito. Diyan kami nang galing. So inikot namin yung bundok na yan.
Mga kalakad, maraming bagyong dumaan itong October at saka November. So, maraming nangangailangan ng tulong, especially sa Southern Tagalog, sa Catanduanes. Tapos ngayon, itong Marikina at saka Manila and some parts of Luzon. Sa Tugigaraw, lalo na sa Isabela. So, wala tayong may tutulong kundi prayers lang. So, yun lang may tutulong natin as of now. So, pray lang tayo sa mga kalakad. Kaya natin to. Sabay-sabay tayong babangon. Mga kalakad na nasalanta, kaya natin to. Sayaw sa gusto natin, babangon at babangon tayo. In Jesus' name. So, till next time. Till next time. See you mga kalakad. My branch 49 family, shout out. Laban lang tayo. Stay strong. Branch 48, Jawo. Boss Jun, shout out. Kay Jam, ng 47. Kay Juwayne. Kay Mami Dons, kay Mami Sonia, shout out. 45, shout out. Yan. And sa mga teachers natin ng 1G, si Teacher Jabar, Teacher Monica, Ma'am Glenn, shout out. Kay Ma'am Maricar. Sino pa ba? Sa mga friends ko sa branch 73, shout out. So that's it guys. Thank you for joining with me. Joining with my family. Thank you. And if you like this video, don't forget to like, comment, share, and don't forget to subscribe. Subscribe na kayo. And don't forget to push the bell button for notification para ma-update kayo sa mga new videos ko. So guys, thank you. And God bless. See you next time. To the place where you and I were supposed to meet. The city owns the echo on, my thoughts are spinning on and on my head it seems. They lead me back to you. I keep coming back to you. Took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Maybe it's fate that we lose control. In circles around we go. We become who we ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you.